grabe ito. Salamat po tayo Mento and like and share po. So yun, mga gamba, welcome back to my channel ulit. Magandang araw sa inyong lahat. May paglalabanin tayo mga gamba ngayon. Baka parating na yung samon natin itong bago magmarso mga gamba. Papunta na yung mga bata natin doon sa Isabela. Kaya yung mga bibili ng samon yan pagka wholesale mura lang. Shout out kay Lucky Kabansag Alog. Yan, nagpapa-shout out siya kay Lucky Kabansag Alog. Saan ko nabasa yung comment niya na yun. Shout out kay Gino De Leon, kay Hans Ivan Magsilaw, kay Japit Pasco, kay GB Chua, kay Ron Matthew Pere, Rika Aberelia, Simon Josel, Chana Chaning, Kim Emmanuel Bautista, Mr. Wang, Amil Obregar, Gabriel Gonzales, Adam Labin, Kasakmal TV, John Paul Solera, at saka si Mark Galindez Bernardo ng Romblon. Yan, shout out sa inyo mga kagamba. Ayan ang picture, paglalabanin natin yan, nakita nyo, buryas ito mga kagamba, malalaki sukat nito. Pakita natin itong isa. Yung isa dyan may tala ito. Tingnan yung sukat nito. Buryas yan mga kagamba, uis na yan. Ayan tala yan. Uis na yan mga kagamba. Pakita ko itong isa. Itong isa naman, tigre. Ayan. Ayan. Mga uis na yan mga gamba. Lalaki yun. Ganyan ang buryas mga gamba. Wait lang. Lalaki na sukat. Karating lang nito mga gamba. Ayan, pagharapin na natin. Uy, grabe itong tala. Hinabol pa niya. Grabe bakbakan to. Sige. Nadadali na yung tala ngayon. Nadali na yung tala. Patay ang tala. Isaputan. Ayan mga gamba, lalaking sukat nito. Kitang kita. Ang galing. Ang galing nitong tigre na to. Nung una, nadali siya ng tala. Ayun, nakabawi siya. Nabilot na. Galing, ang galing. Ayan, laki na sukat yan mga kagamba. Mura lang yan dito pagka bibili kayo ng isang ito. Maraming ganito siya pag banusan. Mura lang. PM lang kayo kung ano. Ayan, laki na sukat. So, yun mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload ulit. Maraming salamat sa panonood. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!